ginagawa mo? Wow! Ang lang yun eh, ang doon. Ang doon lang eh. Whew! Yo, what is up mga guys? And welcome back again to my channel. So, medyo kakaiba na naman ang ating intro ngayon. Bali, kasalukuyan tayong umaahon. So, nandito kami ngayon mga guys, papunta ng Antenna Hill. So, approaching na kami sa Marian Hills. So, kung makikita nyo sa background ko, ang tropang aya. At alam nyo kung bakit ako hinihingal, kasi nandito na kami sa langit. Ay, mga guys, sobrang taas na elevation nito. Kaya ganito na lang yung hingal namin. Woo! Stunning view mga guys. Flashback. I got you and your vibes in my mind, I can't get them out, no matter how hard I try. I need you and your heart next to mine, yeah, I'm all about keeping it you and I. When you're here, you spark chemical reactions, your aura strikes like lightning. Got no words, I'm just drowning in attraction. Only one way to describe it. It's electric, can you feel it? You got the only touch that takes me high. It's electric, I'm up in my feelings. Got double vision cause of you tonight. It's electric. Fat bike yan, no? Woo! Klase ka talaga. Yung walang fat bike yan. Magandang pansip eh. Grabe na kasi ano lang daw tukod ng mga kaibigan. Ano? Nice. Yan, Lesgo. Kasi RB yung mga kaibigan. Note. Mami, sabi ko sa'yo, huwag mo na akong gisingin kanina. Shoutout daw sa'yo, Merlin. Sana daw di mo na lang ginising si RB kanina. Google ka. Of flashback. So yun na nga mga guys, nandito na kami sa, wala pa kami sa Antenna Hill. Nandito pa kami paakyat ng Antenna Hill. Bali itong hill na to pala, ano to, sakop to ng Marian Hill. Kasi mayroong station of the cross dito. So nasa pang 8 pa lang kami na station mga guys. Pero dito pa lang sa station 8 is kitang kita na yung overlooking ng Laguna de Bay, ng Binangonan. Napakaganda mga guys pag nandito kayo. Ayun mga guys, so for today's content is kasama pa rin natin syempre Fat Biker PH, Kuya Tomas, Kenneth Uy, RB, then si Michael. So ngayon nagpipicture taking muna kami dito sa pinaka landmark. Picturean talaga ng mga bikers pag umaakit dito sa Antenna Hill.
Ganyan ba yun? Papako ka na doon. Ganun ba? Video na yan eh. 1, 2, 3. Napitik naman dyan, Lods. Grabe. Sobrang tarik yung pagpunta dito pero sobrang ganda naman ng view mga guys. Pag nandito na kayo sa taas, enjoy na. Then malamig na yung hangin. Talagang nakaka-relax. So, hayahay na rin daw pag pauwi na kasi puro lusong na kami. Daan muna tayo dito sa Marian Hill. Picture lang tayo sa labas. Let's go. Officially, dito na kami sa Antenna Hill. One hour later. So yun mga guys, kakatapos lang namin mag-pictorial dito sa tapat ng Antenna Hill. So mga guys, pag expect nyo, pag pumunta kayo dito sa Antenna Hill, eto lang mismo yung antena. Yan na yun mismo. Meron pang viewing deck dun sa baba. So puntahan natin yan mga guys. So tara na. Let's go! Music's loud and I'm feeling alright. In slow motion, baby, it's just you and I. Yet the burn makes you feel so alive. And we live in the moment, so you can live in tonight. We're here now, let's party together. Let go. Tonight is forever. We're here now, let's party together. Let's live like tonight is forever. Let the rhythm move us, yeah baby, take it too far. You're at the center of my attention, yeah you got me so lost. I love the way that you move and how the lights keep up the groove. We're like in a movie, baby, but it's ending too soon. We're here now, let's party together. Let's live like tonight is forever. We're here now, let's party together. Let's live like tonight is forever. Makakaliwa na tayo dito. So yun ang mga guys, dito na kami sa Katipunan. Yan yung lagi namin tinatambayan pag ahon ng Marikina. So yun, kasama pa rin ang mga tropang aya. Medyo maaga kami ngayon mga guys, time check is 12:16 pa lang. So medyo matutuwa yung mga misis namin na maaga kaming makakauwi ngayong linggo. So mga guys, tapusin ko na itong vlog ko. So maraming salamat sa mga tumutok hanggang dito sa dulo sa pagsama sa amin sa aming Sunday ride together with tropang aya. So mga guys, so this is me. Ako si Domski. Kung bago ka pala sa channel ko, please do like, comment, and subscribe. Then i-on mo yung notification bell para updated ka sa mga bago naming bike adventure. So, you know the drill mga guys. So, tara na! Let's go!
Salamat boss.